Kahapon nga na ikwento ko sa inyo na hindi ko na nga matiis yung itsura ng gilid ng bahay namin. Kaya nung hapon din pagkatapos ko magligo, nagtry ako magbunot ng isang perasong damo. Bilis ngang mabunot yung damo dahil na rin siguro sa medyo malambot yung lupa. Kaya naman tinuloy-tuloy ko na. Kaya maya lumabas na rin si Pugi kasi nakita niya akong nagbubunot ng damo. Kaya naman tinulungan niya rin ako ng ilang minuto. Medyo malawak-lawak na nga yung aming nagagamasan ay nagyaya na rin si Pugi papunta kay na mama. At isa pa, hapon na rin naman. Kanina nga ay mas maaga akong gumising. Naisip ko kasi na medyo marami pang damo yung aking bubunutin. At isa pa, dito rin kasi sa parting ito kahit maaga pa ay mainit na. At syempre, bago ako lumabas ng bahay ay nagsalang muna ako ng sinaing kasi si Pugi ay may pasok din. Mag-uumpisa na nga sana akong magbunot-bunot ng damo kaya lang na isip ko, yung sinaing ko ay malapit na palang umawas. Tamang-tama nga yung pagdating ko kasi yung sinaing ko ay nagsisimula ng umawas. Siyempre, habang hinihintay ko minin yung aking sinain, naisip ko na palitan ko muna yung short na suot ko. Mas komportable kasing gumalaw kapag nakapajama ko. Nahapon din pala pagkapunta namin kay na mama, humiram na ako ng itak na pwedeng pangtabas at panghukay ng damo. Kasi kahit medyo malambot yung lupa, meron pa rin damo na mahirap bunutin. Habang nagagamas nga ako, nakaramdaman dam naman ako ng kati dito sa aking may braso, kaya naman nagsuot na muna ako ng jacket. Alam nyo ba, habang nagagamas ako, naisip ko na ang tamad ko pala nung dalaga pa ako. Kasi noon, hagya mo na akong makita na nagbubunot ng damo. Sa mga oras na to ay maaga pa talaga, pero tingnan nyo naman at medyo mainit na. Halos mag-iisang oras na ngayon nakakalipas simula nung sinimulan ko yung pagbubunot ng damo. Nakakatuwa nga tignan kasi konti na lang yung aking mga damo nabubunutin. Kaya kahit medyo napapagod na nga ako at masakit na yung daliri ko, ay pinagpatuloy ko na rin. Makalipas na nga ang ilang minuto, eto na ako at palakad-lakad na rin. Pus na kasi at wala na akong damo nabubunutin. Napakasarap sa feeling. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung before at after. At ayan, tingnan nyo naman, sobrang lalago at tatangkad ng mga damo dito. Oo. Oh. Hindi ko nga akalain na matatapos ko yan ng halos wala pang isang araw. At eto naman yung after. Ayan. Diba? Wala pang tanghali na tapos ko na. Kasunod, maglalagay naman tayo ng net para mailipat na yung mga halaman. Tabang hindi pa naman ako sobrang pagod na pagod, minabuti ko ng diligan muna itong aking ilang mga halaman. Susunod din kapag nakapaglagay na pala tayo ng net dun sa gilid ng bahay namin, Makakabili na rin siguro ako ng host para pandilig ng ating mga halaman na dadalhin dito. Pero huwag kayong mag-alala, isasama ko pa rin kayo. Pagkatapos ko nga magdilig, nagpalit lang ako ng damit at nagpahinga na ako. At habang nagpapahinga nga ako, nakaramdaman ng sobrang pagod yung katawang lupa ko. So paano? Yun lang for today's video. Maraming salamat sa panonood. Bye!